Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Salamat po na sa mga subscriber natin bago dyan. Sa mga subscribe sa akin dyan. Mga kaibigan natin sa palengke. Salamat po sa inyo pag-subscribe sa aking channel, sa aking munting channel. Thank you po. Sana ay makamit natin ang hinahangad natin sa YouTube. Sana sumahod na tayo sa ating pagbablog kahit hindi naman ganun kaganda ang ating mga content na nagagawa. Sana suportahan nyo mga kawaray. Ngayon mga panibago akong video gagawin. Magluluto po ako ng magluluto po ako mga kawaray ng paksiw. Lalagyan natin ng taba. Kulit ng gipit ko. Ay guwid pa. Panibagong araw, panibagong vlog mga kawaray. Yan. Ito papakita ko sa inyo mga kawaray kung pag-ano namin prepare namin sa aming lulutuing paksiw. Thank you po. Supportahin nyo na lang aking channel. Bye-bye. I love you. Yan mga kawaray. Luluto tayo ng paksiw. Lalagyan natin ng taba. Miss ka na, dali. Miss ka na. Uy, yobong. Saan punta po, Kuya Mark yan? Saan punta natin? Shoutout mo naman, dali. Shoutout. Shoutout po. Shoutout po kayo. May bag po ako. Magtitinda po ako. Palengke. Ay, yan. Kumukulo pa. May sabaw pa. Marami pang sabaw mga kamarayo. Wow. Paksiw na may taba. Ang dami. Takpan natin ulit. At mamaya na lang. Yo, what's up mga kawaray? Ang bibi kong makulit. Aray! Aray! Ang paa ng bibi ko. Ang bibi. Shoutout mo dali. Shoutout mo sila nak. Shoutout po. Dali, shoutout mo. Huy! Suplado. Tignan mo. Nandito. Huy! No. Ayawa. Kumaon ka man yan. Huwag yan lang. Huwag kainin yan. Mabulunan ka dyan. Shoutout mo dali sila. Shoutout mo. Shoutout po. Subscribe po kayo kay Papa channel para makasahod po si Papa. Thank you po. Bye-bye. Love you. Dali, sabi mo. But sa imo dong. Ayong nagkatas na ang ano guys yung taba ng baboy yan o. Wow, sarap ito. Delicious guys. Yan guys, magkakain na kami. Luto na siya. Yan, umatas yung ano ng baboy guys. Takpan natin. Okay, kain na to. Luto na yan guys. What's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog po. Panibagong araw, panibagong vlog po. Hinihintay lang natin mga kawaray maluto yung paksiw nating ginawang paksiw na may taba. Ano kaya ibig sabihin? Ano bang tawag dun? Mga kawaray. Hinihintay ko lang maluto ito. Nagre-relax lang tayo. Galing tayong palengke. Yeah. Sa mga nag-subscribe po sa akin kanina sa palengke, ilan din yun, mga 7 ata nag-subscribe. Salamat po sa nag-subscribe sa inyong lahat, sa nagsusubscribe sa akin. Sana suportahan nyo na aking channel kahit hindi ganun kaganda mga content. Sana makagawa tayo ng content na papatok sa mga viewers natin dyan mga kawaray. Sana isuportahan nyo. Malapit na ang ating birthday, kaso walang handa. Kaya salamat po. Mag-comment po kayo sa baba sa comment section para may shoutout ko kayong lahat. Kasi hindi ko gano'ng kilala ng ano.
yung nag-ano kanina, mga pangalan nila. Salamat. Nakilala ko lang si Lopin, tsaka sila Ching. Salamat po sa pag-subscribe sa aking channel. Ay paring Joben, ang tagal mo na pare. Ang tagal mo na paring kasama sa vlog ko, hindi ka pa nagsusubscribe. Parang Joven Sibulo, shoutout sa iton. Tsaka kay ano pa wala, kay Boss Jovic Asin, shoutout po sa iyo sa pag-subscribe sa aking channel. Kahit tsaka kay Janet sa asawa ni Kulot, shoutout po sa pag-subscribe sa aking channel. Thank you po, and see you next kabanatang vlog. Kahit hindi maganda, panoorin nyo na lang. Thank you po. Bye-bye. Love you.